So, ang papag-usapan po natin for today is medyo medyo sensitive na topic. So, this is regarding the case po of Miss Sophia Marigi Coquilla of Tagum City. Yung yung pinapaya sa loob ng bahay nila, tapos daw ng halos 38 times using a cutter and other weapons pa. And at present, there are already 2 suspects already po under the custody ng police. And isa po dun is nasa 17 years old if I'm not mistaken, and then yung isa po nasa 15. So explain ko na lang po sa inyo ano yung mga possible liabilities ng mga suspects dito in this situation po, and magbigay na lang din po ako ng personal opinion kung whether or not dapat na ba talaga ma-amend yung batas natin regarding the age of criminal liability of minors. So, i-play ko po muna tong news article from GMA News para mas maging idea po talaga kayo ng facts ng magiging discussion po natin for today. 38 beses ang isang babae sa Tagum City matapos siyang nakawan. Nahuli na ang 2 sa 4 na suspect na pawang menor de edad. Nakatutok si Arjun Relator ng GMA Regional TV. Wala ng buhay nang matagpuan ng ama ang kanyang 19 na taong gulang na babaeng anak sa loob ng kanyang kwarto sa Barangay La Filipina, Tagum City, Miyerkules ng umaga. Sa investigasyon ng Tagum Police, pinasok ng mga kawatan ang bahay bandang 1:00 ng madaling araw. Nawawala ang mamahaling laptop at iba pang gadgets, 2 relo at pera ng biktima. Matutupos ko ang posible is katong ginong Dapat 38 stab wounds ihap sa itong suko. Hinungdan sa iyang So pwede nyo po basahin na lang to kasi Cebuano and or Bisaya po yung dialect ngayon ni Lieutenant Colonel Deles, baka po hindi nyo maintindihan. So basahin nyo lang po to, naka-translate naman to siya. nanaling kamatayon. Ang focus sa konsapihan na po napagpagpag sa may liog niya. Posibleng tinanggal daw ng mga salarin ang sliding glass window sa likod ng bahay kaya sila nakapasok. So, initial nga, pag-interview ito sa itong mga dinakpan, pero wala daw kalihog na ang biktima kaya na surprise po sila, na pulaga po ba? Ito nga ilang ikuha ano nangyari, nakita ang ilang daw yung nauna, kaya nakita na ilang naong, naglog sila nga, mapaluwapan sila, madakpan sila. So, ilang lagi bugda daw. Wala rin daw narinig na ingay ang mga magulang ng biktima. Sa CCTV ng kapitbahay, nakilala ang mga suspect na ilang beses nagpabalik-balik sa pagdaan sa labas ng bahay ng biktima, isang araw bago ginawa ang krimen. Sa hot pursuit operation, sa tulong ng mga witness, kinagabihan na aresto ang 2 sa 4 na mga suspect na pawang... Okay, so may binanggit po yung news dito na hot pursuit. So explain ko lang din po muna yun. So hot pursuit po, this is a form or a manner of warrantless arrest po yan sa bansa natin under our rules po yan, under our laws. Okay, so hot pursuit means na if there is a recent crime committed tapos under pursuit po or hinahanap or hinahunt yung mga akusado. So kahit po walang warrant of arrest, pwede po mag-conduct ng arrest. Basically is yung mga police officers po natin and even private citizens po, okay, under the doctrine of hot pursuit. Yan po yung one of the exemptions in arresting an individual without a warrant of arrest. Okay, so again, if there is a recent crime committed tapos hinahabol yung mga akusado na yon and or may personal knowledge po yung private citizens or the police force na yung mga taong yun na gusto nilang arestuhin is most likely the accused po, then they can be arrested under the doctrine of hot pursuit. Okay? Ang mga minor de edad, isang 17 anyos at isang 14 anyos na mga taga Davao de Oro. Isa sa kanila may record na sa kasong snatching noon. Maliban sa maninakaw ng mga gamit, na-recover din ang dugo ang 2 klase ng kutsilyo na pinaniniwala ang ginamit sa pananaksak sa biktima. Robbery with homicide ang kakaharaping kaso ng mga suspect. Itong 17 years old, pwede na ito na tumapas ka kaso. Kuha lang taog discernment ikan sa CWDO. Tapos kining isa, mo pang i-refer naman dito sa CWDO kinang balawod na below 15 years old dito pa ng kaso. Okay, so wait lang muna. So kung makita po ninyo doon, binanggit ng ni Lieutenant Colonel Deles yung discernment. Kukuha daw sila ng discernment ng certification na may discernment yung 17-year-old from the appropriate government office. Okay? So yan po kasi yung difference pag 15 pataas na yung nag-commit ng crime. May requirement po kasi na dapat acted with discernment para posible po siyang magka-criminal liability. So ibig sabihin po ng discernment is kung alam na ba nung minor yung ginagawa niya na criminal act yun. So kung alam na niya, pwede po siya magkaroon ng criminal liability. So yan po will apply para dun sa between 16 years old to 18 years old. Okay? However, pag 15 po or pababa, absolutely or totally exempted po talaga sila from criminal liability based po sa current laws natin. Anyway, tuloy po natin tong video. Hindi na sa kwan kayo, nag-ako din ito karoon sa fiscal office para maalalayan po sa pagpahid sa mga kaso. Sinusubukan din ng GMA Regional TV na makuhanan ng pahayag ang mga suspect mula sa GMA Regional TV at GMA Integrated News or GIL Relator. Nakatutok 24 oras. Okay. Okay, so yan po yung magiging basis ng discussion natin. Ito po yung magiging facts po ng discussion natin. So I've already touched on some legal principles but nevertheless, I will still show you po the law itself po, yung RA 9344 natin.
So currently po kasi ito yung batas natin na nag-govern sa ganung situation regarding the possible criminal liability or exemption from criminal liability ng mga minors po. Okay, so Republic Act 9344 po yan. An act establishing a comprehensive juvenile justice and welfare system, creating the Juvenile Justice and Welfare Council under the Department of Justice, appropriating funds therefore and for other purposes. Okay, so RA 9344. So hindi ko na po i-discuss yung other sections dito, yung important lang naman nating ma-take notice yung age of criminal liability talaga. So kung makita po ninyo under section 6 minimum age of criminal responsibility, ang nakalagay po talaga dyan, a child 15 years of age or under at the time of the commission of the offense shall be exempt from criminal liability. However, the child shall be subjected to an intervention program pursuant to section 20. So kung makita po ninyo, walang qualification. Ang nakalagay lang basta 15 ka or under, meaning 15 pababa, you are completely exempted from criminal liability. Okay, mag-undergo lang nung intervention program pero wala pa rin siyang criminal liability, meaning hindi po siya makukulong talaga. Okay, and then yung next naman po ito-take note natin dyan, a child above 15 years but below 18 years of age shall likewise be exempted from criminal liability and be subjected to intervention program unless he or she has acted with discernment. So ito po yung isang magulo kasi sa batas dito kasi kung makita nyo, ginawa pa nila a child above 15, dapat diniretso nilang to a child 16 years but below 18 para mas straightforward. Pero anyway po, ang point nitong a child above 15, this is actually referring to dapat 16 to 18 years old po yung bata. Okay, tapos kung wala siyang discernment nung ginawa niya yung criminal act, meaning hindi niya alam yung consequences or yung na possible criminal act pala yung ginawa niya, wala siyang liability, wala siyang criminal liability. However, if alam niya na mali yung ginagawa niya, alam niyang criminal act yun, meaning he acted with discernment, pwede po siyang magka-criminal liability. Okay, again, this applies for children who are ages 16 to 18 years old. So based po dun sa article na pinanood natin sa news article, yung isa daw po according kay Lieutenant Colonel Deleres, if I'm not mistaken, is 17 na yung isang akusado. So yung 17 years old po, pwede po yun siya magka-criminal liability. Okay? So yan po yung batas natin, RA 9344, regarding the age of criminal liability po ng mga minors dito sa Pilipinas. Okay? So yung next question na lang natin, dito po sa isang akusado ngayon na 17-year-old, pwede po siya makonsider as acting with discernment kung ako po tatanungin kasi unang-una 38 times daw nila ginanon ba yung victim dito. So from there, alam nila na they are doing something wrong kasi they did that to assure na mawala talaga yung buhay or mapapaya talaga dito si Miss COQUILLA. Okay? Plus the mere fact din po dito sa news report na pinlay natin kanina is nabulabog daw sila. According again kay Lieutenant Colonel, sinabi to ni Lieutenant Colonel. Kaya ito po. So ito sabi ni Lieutenant Colonel Deles, sa initial na interview natin sa mga suspect, hindi umano nakagalaw agad ang biktima dahil na-surprise din sa kanila. Nabulaga din. Kaya sa isip nila dahil nakita na ang kanilang mga mukha, natakot sila sa follow-up at maaresto sila kaya na lang daw nila. Okay, so from there, kung makita natin, yung purpose po kaya nila pinapaya si Miss COQUILLA is to cover up their criminal actions. So it can be inferred from that reasoning na alam nila yung ginagawa nila na mali yun kasi it is for cover up purposes po nung robbery, yung attempted robbery nila na crime, di ba? So from there pero wait lang po, tanggalin natin yung color source na harangan pala. Ito kasi yung pang-block ko dun sa mukha ng mga minors kasi of course they are minors and they are still accused, therefore they enjoy the presumption of innocence. So out of respect, sundin ko na lang po yung procedure ng courts natin na sinesensor or binablock off yung mga name ng parties po or identities ng parties in a criminal case. So kung dito po makita ninyo, basahin nyo na lang po ulit yan. I-pause nyo na lang po para hindi ko na basahin ulit. Pero anyway, yung main point ko po talaga, from this reasoning, from this explanation ni Colonel Deles, we can argue or it can be argued na yung suspect na 17-year-old, alam nila na criminal action yung ginagawa nila. So therefore, posible pong ma-argue na with discernment yung action niya. So he can be held liable po for his criminal actions. That is the main point that I really want to convey po sa inyong mga viewers ko. Okay? So ngayon, ang next question natin,
So I am just showing you this para makita po ninyo yung position ko kahit na dati pa during the 17th Congress, yung panahon ko po sa Congress. So yung bill po na yun dati nung panahon namin is naging House Bill 08858. This bill wants to amend RA 9344, okay? Pero anyway, I would just show to all of you po yung participation ko dito. So kung makita po ninyo, okay? So una-una sa principal author, wala po ako dyan sa principal author kasi hindi ko po to na isip agad eh. Pero when I got involved in this bill, medyo na-curious po ako. So I started conducting more research until eventually po I participated in this as a co-author po. So yan. So makita po nyo co-authors, journal entries number 8, Abayon. So ako po tong Abayon na to. This was in 2019-122. So makita po nyo, ang dami namin, no? January 2022, 2019 na nag-co-author in this House bill po. Okay? So my personal opinion is yes, it should be really amended as seen already dito as early as 17th Congress pa. Yun na yung isa sa bills na sinuportahan talaga back then. Okay? And the reason kung bakit, ito po personal ko na lang to, personal opinion. And the reason, one of the reasons po kung bakit sa tingin ko kailangan na siya ma-amend is because sa panahon po kasi natin ngayon, it is already digital age, di ba? And sa digital age po, it is very easy to access information po. Very rampant na yung mga shorts, reels, sa social media. Ang dami pong information talagang nagagather. Therefore, since information is very easily accessible at this day and age, yung mga bata po sa panahon ngayon is mas alam na nila kung ano talaga yung tama o mali, 'di ba? Unlike before kasi walang digital age, mano-mano pa talaga mag-research sa magazines, and then the most controversial matters na makikita po ng isang bata is galing lang sa news, 'di ba? Yung mga sensitive news. Pero ngayon, kahit na po walang news, kahit hindi ka na manood ng TV, as long as you have a cellphone, tablet, it is very easy for you to access information. Plus the mere fact po sa social media natin, kahit po hindi mo i-search yan, pag may mapanood kang isa, tapos tingin ng algorithm is yun yung hilig mo, lalabas at lalabas yung mga ganong type of content, 'di ba, sa feed ninyo. Therefore, kung uulit-ulit yung ganong content, mataas talaga yung chance na yung mga bata at this day and age ay mas informed na po talaga sila kung ano yung tama or mali. And because of that po, that is one of the reasons why I believe that the age of criminal liability should be lowered. Okay? So, yan po yung position ko on the matter. So, I remember actually when I voted for this measure back then, merong mga nag-message sa akin tungkol dito na bakit ko daw sinuportahan. Pero wala eh. Ako, from how I see it po talaga, yun yung observation ko. Na again, it is already digital age currently, so information is very easily accessible. Mas madali po natin malaman kung ano yung tama at mali. Plus the examples po pala na pinapakita sa amin before na inaabuso yung mga bata before because of the actions ng mga criminal syndicates. So yun po yung isa pang ginagawa nilang loophole na porket 15 pababa, automatic walang liability. So naabuso din po yung mga bata ng mga sindikato. Okay? So anyway, regarding this bill po, yung lowering of age of criminal responsibility, dun po sa minention ko ngayon tungkol sa mga sindikato. Of course, we can also add extra provisions naman po to protect the child when he or she is clearly being manipulated, abused, or exploited by criminal syndicates. Hindi naman absolute yan na pagsabihin mong 12 years old, automatic liable ka agad. Hindi po yan ganyan. We will also we inserted mga protective measures din po dito for those that are being abused by adults. Okay? So, yun lang din po gusto ko klaruhin. So, if you like more legal videos po, as usual, tingnan nyo na lang po or panoorin nyo yung mga lalabas dito sa gilid ng mukha ko na isasuggest po ni YouTube algorithm. So, yan po another example of how the algorithm sa social media works. Okay? And yung next video po natin, more or less, I will be discussing naman yung COA report po sa OVP. Kung ano ba talaga yung mga unqualified opinion na yan, so on and so forth. And if you want to be notified of my content or kung may new video po ako, subscribe lang po kayo sa channel ko. Until next time, see you all po. Bye-bye!